Ilang araw pa ang lumipas. Patuloy pa ring naghihintay sila Omar ng tamang pagkakataon para umatake. Bagaman alam na nila ang eksaktong kinaroroonan ng kanilang mga kalaban, nananatili pa rin silang naghihintay ng tamang pagkakataon. Sinabihan kasi sila noon ni Balong, hindi nila maaaring lusubin ang pugad ng mga mambabarang sa kalagitnaan ng linggo ng pagbabago ng buwan. Yun kasi ang panahong lumalakas ang mga ito na kahit ang mga purong higlikas, mahihirapan silang puksain o patayin. Dagdag pa ni Balong na kahit sukdula na ang kanilang mga kapangyarihan, hindi pa rin sila maaaring maging kampante sa lahat ng nilalang na kanilang nakakalaban. Sa pagtatapos ng linggo, walang kaide-ideya ang mga mambabarang sa grupo nila Omar na papalapit na sa kanilang pinagpupugaran. Halos milya-milya din ang kanilang binagtas noon, marating lamang ang isang baryong itinuro sa kanya ng berdugo. Nang marating nila ang lugar na yon, maigi muna nilang pinag-aralan at pinagmasdan ang buong paligid. Ninais din nilang pumasok sa baryo bilang isang mga ordinaryong tao nang sa gayoy magawa nilang makita ang lahat ng mambabarang na naroon. Habang papalapit sila Omar, panakanaka na ang kanilang pagsalubong ng iilang mga magsasaka na merong daladalang kalabaw. Kahit ikinukubli ng mga ito ang kanilang presensya sa kanilang katawan, hindi pa rin nila yun kayang maitago sa 3 higlikas na dumaraan. Pagdating nila sa looban ng baryo, sinalubong sila ng nagpakilalang pinuno sa lugar na yon. Sa pagkakatanda ni Omar, isang matandang babae na merong kasamang 2 dalaga ang sumalubong sa kanila. Nakatalukbong ang mga ito ng balabal sa kanilang mga ulo na siyang nagtatago ng kanilang pagkakakilanlan. Habang pinagmamasdan nila Omar ang matandang yon, panay naman ang ginagawang pagmamasid nila Manong Arnel sa buong paligid. Napapansin kasi nila noong pinagtitinginan na sila ng mga taga-baryo na para bang meron silang nagawang hindi kaaya-aya sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, inimbitahan sila ng matandang babae na tumungo sa isang tindahan para makapagkape. Siyempre, bilang nagpapanggap noon sila Omar, hindi sila tumanggi. Nang madapo na sila sa isang karinderya, sinabihan sila nitong kumuha ng kahit na anong nais nilang kainin upang magkaroon ng laman ang kanilang mga sikmura. Subalit, dahil sa alam nilang mapanganib ang baryong yon, patuloy lamang silang tumatanggi sa anumang iniaalok ng mga ito sa kanilang 3. Ilang minuto pa ang lumipas, tinanong sila ng matanda kung ano ang pakay nila sa lugar. Bale, nagpalusot naman noon sila Omar na manlalakbay nang sa gayoy hindi sila mapaghinalaan ng mga ito sa kanilang totoong pakay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, muli silang tinanong ng matanda kung mananatili ba sila ng ilang araw sa lugar na yon. Nang marinig naman ito nila Omar, walang pagdadalawang isip silang sumang-ayon sa kadahilanang yun na ang kanilang pagkakataon upang mapagmasdan ang buong baryo. O sige mga iho, kung nais nyo talagang manatili rito, wala namang problema. Halina kayo, ipapakita ko sa inyo ang inyong tutuluyan. Wika ng matanda pagtayo nito. Nang marinig naman yon nila Omar, dali-dali naman silang sumunod ng walang pag-aalinlangan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, pansin pa din nila ang pagsisitinginan ng iilang mga mambabarang na naroon. Habang nagpapahinga noon sila Omar, may mga naririnig na sila na pag-uusap sa labas ng kubo. Hinayaan lang naman nila ito dahil alam nila sa kanilang mga sarili na tapos na ang kataasan ng kapangyarihan ng mga mambabarang.
Kampante sila noong hindi na sila nito magagawang matalo sa kahit na anong aspeto ng pakikipaglaban. Manong Arnel, wala ka bang naaamoy sa matandang yon? Naamoy ko sa kanya ang dugo ng aswang na pilit na nagkukubli. Bulong ni Balong paglapit nito sa ama ni Omar. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, dahan-dahan naman nilang sinilip ang buong paligid upang makita ang kasalukuyang nangyayari sa labas ng baryo. Pagsilip doon ni Omar, napansin niyang may mga nagsisikumpulang tao sa gilid ng daan kung saan naroon ang kanilang kubo. Pagaman hindi nagpapahalata ang mga ito sa kanilang ginagawa, ramdam na ramdam niya ang pagmamasid nito sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakasilay naman si Balong ng mga gumagapang nagagamba sa mga haligi ng bahay kung saan sila namamahinga. Kahit nagtatangan ang mga nilalang na yon ng ganoong kalakas na sabulag, hindi pa rin ito nagagawang malusutan ang kakayahan ni Balong pagdating sa pagsilay ng mga nilalang. Omar, mukha yatang hindi pa sumasapit ang gabi. Gumagalaw na sila. Sabihan mo ang itay mo. Maglakad-lakad muna tayo. Wika ni Balong habang patuloy na pinagmamasdan ang mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang lumabas doon sila Omar para magpahangin. Hindi pa man sila nakakalayo sa kubo, agad naman silang sinalubong ng iilang panauhin na parabang ayaw sila nitong hayaang maglakad sa kabuuan ng baryo. Dahil sa pangyayaring yon, ninais naman nila Omar na tanungin ng mga ito kung bakit ganon ang pagtrato nila sa mga dayo. Mga Ginoo, maglalakad-lakad lang ho kami. Wala kaming gagawing masama rito. Maaari ho bang huwag niyo na kaming sundan? Tanong ni Balong sa mga ito. Masyadong mapanganib ang lugar na ito, mga Ginoo. Mas mainam na kasama niyo kami para masiguro naming hindi kayo malalagay sa peligro. Kayo din, baka magsisi kayo. Sagot naman ng isang lalaki. Nang marinig nila Omar ang sinabi nito, ninais nilang magsawalang imik upang hindi na mas lalo pang humaba ang kanilang talakayan. Bagaman naiilang silang kasama ang mga lalaking yon sa kanilang paglalakad, ninais pa rin nilang ipagpatuloy ang kanilang mga gagawin sa baryo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iikot, mariin naman nilang tinandaan ang bawat daan sa lugar upang kung sakali mang magkagipitan may alam silang parte na maaaring malusutan. Kinalkula na din ni Omar sa kanyang isipan ang layo ng mga ito sa kanilang tinutuluyan nang sa gayoy kahit gabi man, hindi ito magiging mahirap sa kanilang mapuntahan. Sa pagsapit ng takip silim, nagkaroon ng isang malaking salo-salo sa baryo. Siyempre, dahil sila ang dayo doon, inaasahan na nila na sila ang magiging panauhing pandangal sa salo-salong ginanap ng mga mambabarang. Bagaman alerto ang isipan noon nila Balong, pinilit pa rin nilang makibagay sa mga taong naroroon. Labis din ang pasasalamat noon nila Balong dahil nagawa nilang maidaos ang ilang oras na pananatili sa lugar na yon. Matapos ang naganap na salo-salo, gutom na gutom noon sila Omar dahil hindi sila kumain sa kabila ng napakaraming pagkain ang nakahanda sa mesa. Bukod kasi sa iniiwasan nila ang anumang barang na makapasok sa kanilang sistema, umiiwas din sila sa mga lasong maaaring ilagay ng mga ito. Habang naglalakad sila papauwi sa kanilang tahanan, may isang lalaking hinawakan ang kanilang kamay. Paghawak nito sa kanila, tumitig ito ng saglit at mabilisan ding umalis ng hindi lumilingon. Dahil sa pangyayaring yon, napatanong sila Omar sa kanilang mga sarili kung bakit ito ginawa ng lalaki. Sa isip-isip nila, maaaring hudyat na yon ng mga mambabarang na nalaman na ang kanilang mga katauhan o hindi naman kaya
hudyat ng kanilang pag-atake sa kanila. Ngunit sa kabila ng pangyayaring yon, ninais pa rin nilang tatlong maging mahinahon upang mapaghandaan ang pagsapit ng dilim. Kinagabihan, habang panay ang pagtiis nila ng gutom, bigla namang nabaling ang kanilang mga atensyon sa mga taong naglalakad sa labas ng bahay na kanilang tinutuluyan. Dahil sa pagliwanag ng buong paligid, doon nila nakumpirmang ang iilan sa mga taong naroon ay merong hawak-hawak na mga sulo. Maya-maya pa, napatingin naman sila Omar sa bawat isa nang makarinig sila ng dahan-dahang pagtulak ng pinto, di kalayuan sa kanilang pinagpapahingahan. Sa puntong yon, hindi na nakapagtimpi si Manong Arnel at mabilisan naman niyang kinuha ang kanyang tabak habang nagsasabi ng, Sino ba yan? May kailangan ba kayo? Natutulog na kami rito. Matapos nitong makapagsalita, ilang minuto din silang naghintay ng kasagutan, ngunit walang sino man sa mga ito ang nagawang sumagot sa tanong ng kanyang ama. Dahil sa pangyayaring yon, dahan-dahan na silang tumatayo habang inilalabas ang mga nakatagong presensya sa kanilang mga katawan. Paglapit nila sa pinto, agad naman nila itong hinawi upang masurpresa ang mga nilalang na nagtatangkang pumasok. Subalit di pa man nabubuksan ng tuluyan nila Manong Arnel ang pintong yon, mabilisan naman ang pagsipulasan ng mga nilalang na nasa labas ng kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, walang kahit ni isang tao ang tumambad sa kanila roon sa kabila ng hindi ordinaryong pagliwanag sa buong paligid. Nang hindi na nila maatim ang pakikipaglaro ng mga mambabarang, doon na tinawag ni Balong ang kanyang mga kasangga na siyang naging sanhi ng pagsiwalat ng natatago niyang presensya. Matapos niya itong gawin, ibinunyag na din nila Omar ang kanilang mga presensya nang sa gayoy mawala na ang limitasyon ng kanilang pakiramdam. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa buong paligid, doon na nila naramdaman sa kauna-unahang pagkakataon ang mga mambabarang na nakatago sa mga talahib. Karamihan sa mga ito ay nanlilisik ang mga paningin, habang ang iilan naman ay merong daladalang tungkod na may mga nakasabit na anik-anik. Napansin din noon ni Omar na kahit pinata pa o dalaga ang mga mambabarang sa lugar, may mga tungkod na din itong daladala na parabang yon ang pinanggagalingan ng kanilang mga kapangyarihan. Maya-maya pa, lumapag ang isang mambabarang sa kanilang harapan, daladala ang isang baon ng nyog na may kung anong langis sa loob. Napakalaki din ang tungkod na hawak nito na merong bungo ng tao sa dulo. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ng nilalang, doon niya napansin ang kayumangging balat nito na parabang merong balat na kulay lila. Halos lubog na din ang mga mata ng matanda at meron itong pangkatutubong kasuotan. May mga nakatali din itong supot sa kanyang bewang na merong lamang mga insektong hindi pangkaraniwan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanilang paningin sa mga mambabarang na patuloy ang paglapit sa matandang lumapag sa kanilang harapan. Batid kung ikaw ang pinuno ng mga uri mo rito. Maaari bang malaman ang pangalan mo? Tanong ni Manong Arnel matapos bitawan ang kanyang tabak. Nang marinig naman ito ng matandang mambabarang, bigla naman itong ngumisi sa kanya habang nagsasabi ng, Ako nga ang pinuno. Bakit? Meron ka... Di pa man ito tapos sa kanyang pagsasalita, bigla naman itong naantala nang masipat niyang tuluyang mawala si Manong Arnel sa kinatatayuan nito at kasabay nito ang paglitaw sa kanyang harapan habang buong lakas na hinahawakan ang leeg ng nilalang. Pinapasabi sa iyo ng asawa ko, salamat sa sakit na ibinigay mo.
Wika ng ama ni Omar habang tangan-tangan ang leeg ng pinunong mambabarang. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, walang pagdadalawang isip naman niya itong ibinalibag sa lupa habang patuloy na pinagsasasapak ang pagmumuka. Nang masipat naman ito ng mga mambabarang na papalapit, buong lakas naman nilang sinunggaban si Manong Arnel sa pagbabakasakaling magagawa pa nilang mailigtas ang buhay ng matandang mambabarang. Ngunit kahit anong kalmot at paghawi ang kanilang gawin dito, wala silang kakayahan upang yon ay mapangibabawan. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na rin nila Omar na tumulong upang wakasan ang dugo ng mga mambabarang na patuloy na dumarami sa baryong yun. Hindi naman naging mahirap para sa kanila na lipulin ang angka ng mga mambabarang dahil inaasahan na nilang mga mahihina ang kakayahan nito pagdating sa kahit na anong pisikal na kumbate. Halos tumagal lang ng 10 minuto ang kanilang ginawang pakikipaglaban upang tuluyang malipol ang lahat ng naroon sa baryo. Wala silang pinili. Bata, matanda, dalaga, ay wala silang pinaligtas upang hindi na muling bumangon ang dugo ng mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging ang pinunong mambabarang na lamang ang natitirang buhay na hawak-hawak ni Manong Arnel. Ang karamihan sa mga ito ay nilamuna ng 5 hari ng itim na engkanto upang magsilbing pagkain sa loob ng ilang taon. Habang nagpapahinga si Omar at si Balong, panay naman ang kanilang ginagawang pagmamasid kay Manong Arnel na patuloy na pinahihirapan ang mambabarang. Hindi naman nila ito pinakialaman, gawa ng inaasahan na nilang hindi yun magpapaawat, lalo pat sa asawa niya ito nakagawa ng pagkakamali. Tay Balong, parang galit na galit pa ho si Itay hanggang ngayon ha. Wika ni Omar habang pinagmamasda ng kanyang ama na pinahihirapan ang matanda. Oo nga Omar eh. Ngayon ko lang din nakitang nagkaganyan yan. Siguro hayaan na lang natin. Baka maya-maya kumalma na yan. Sagot naman ni Balong. Matapos nilang mag-usap, bigla naman nilang nakita si Manong Arnel na umihip ng isang buhay na salita sa kanyang tabak na siya namang mabilisan niyang hiniwa sa dibdib ng mambabarang. Dinuraduraan niya pa ito ng ilang beses bilang pagpapakita ng pag-iinsulto sa lahi nitong kinagisnan. Kanina pa ako nagtitimpi sa iyo, demonyo. Kaya pala mahina lang ang binibiktima ninyo dahil mahina lang din ang kaya ninyo. Katawa-tawang isipin na may dugo ka ng isang aswang pero hindi mo naman nagamit sa laban. Wika ni Manong Arnel habang dahan-dahang iniaangat ang katawan ng nilalang. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, tanging pag-ubo lang naman ng dugo ang nagawa ng mambabarang habang patuloy na inilalaylay ang kanyang mahahabang braso. Bagaman nagpupumiglas pa ito, hindi yun sapat para mapangibabawan niya ang malakalabaw na lakas ni Manong Arnel. Ilang minuto pa ang lumipas, muli siyang ibinalibag ng higlikas sa lupa at kasabay nito ang pag-apak sa kanyang katawan na parabang isang lantang gulay. Paulit-ulit itong ginawa ni Manong Arnel hanggang sa dumating ang puntong ramdam na niya ang pagdikit sa lupa ng mga balat nito. Nang masipat niyang hindi na mapapakinabangan ng katawan ng mambabarang, agad naman niya itong kinaladkad patungo sa kinaroroonan nila Balong upang bigyan ng panghuling parusa. Balong, utusan mo nga itong gumapang papalayo sa baryo hanggang siya'y bawian ng buhay. Nais kong maibigay sa kanya ang parusang aking hinahangad para naman kahit papaano'y makabawi ang aking asawa. Wika ni Manong Arnel pagdating niya sa magtiyuhin. Nang marinig naman ni Balong ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo at kinuha sa kamay ng kanyang kaibigan ang katawan ng mambabarang.
Dahan-dahan niya itong inihiga sa lupa at kasabay nito ang pagbigay niya ng utos alinsunod sa kagustuhan ng ama ni Omar. Matapos niya itong gawin, nag-umpisa ng maglakad ang nilalang sa kabila ng bali-bali nitong buto sa katawan. Pagdating ng mambabarang sa mga nagsisitaas ang damo, panay naman ang ginagawa nitong pagsisigaw dahil sa hapdi ng kanyang mga balat sa tuwing ito ay tumatama sa matutulis na katawan ng talahib. Hindi naman ito gaanong pinansin nila Omar, gawa ng may mga bagay pa silang kinakailangang bigyan ng atensyon sa lugar. Nang maramdaman nilang sila na lamang ang naiwan doon sa baryo, ninais nilang kunin ang lahat ng karunungan na itinago ng mga ito. Si Balong ang maghahawak ng mga karunungang yon na siya namang inaasahan nilang magamit sa paglipas ng panahon. Bago nila iniwan ang lugar, sinunog nila ang lahat ng kubong nakatirik upang ipalabas sa mga taong madadapo sa baryo na nilamon ng sunog ang lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang nasilaban ang lahat ng tahanang nakatirik doon na siya namang naging hudyat para sa kanila upang lisanin na ang lugar. Ang tanging iniwan lamang nila sa baryo ay ang simbahang matagal nang itinirik ng mga ordinaryong tao. Hayaan natin ang simbahang yan ang magsilbing tirahan ng mga kaluluwa na hindi matatahimik sa lugar na ito. Tayo na anak, Balong, umuwi na tayo. Wika ni Manong Arnel habang pinagmamasdan nila ang isang lumang simbahan. Nang marinig naman ito ng kanyang kaibigan at anak, mabilisan naman silang nagbalot ng kanilang mga gamit na nakuha sa baryo. Habang binabaybay nila ang daan papalabas, panay naman ang kanilang pagpapalipad hangin ng mga usal upang masigurong maikubli sa mga ordinaryong paningin ng mga likas ang anumang bahid ng dugo sa lugar ng digmaan. Pagdating nila sa isang tuktok ng burol di kalayuan sa nasusunog na baryo, ninais nilang manatili roon upang doon na magpalipas ng buong magdamag. Kampante silang walang kahit na anong nilalang ang makikisawsaw sa kanilang pagpapahinga, gawa ng nabulag na nila ang lahat ng engkantong naroon. Sa paglalim ng gabi, habang natutulog si Omar, bigla naman niyang napansin ang katabi ng kanyang tsuhin sa kinauupo ang kahoy nito. Pagsilay niya sa pagmumuka ng nilalang, doon niya nasipat ang muka ng isang kapre na patuloy sa paghit-hit ng kanyang tabako. "Tiyo, bakit may kasama kayo diyang kapre?" tanong ni Omar habang dahan-dahang umuupo. Hayaan mo lang to, iho. Nakikiusap lang sa akin. Sa katunayan, kanina pa kami nag-uusap dito tungkol sa mga kasamaang ginawa sa kanila ng angkan ng mga mambabarang. Nagpapasalamat siya sa atin dahil kahit papaano, magiging payapa na ang kanilang paninirahan. Sagot naman ni Balong habang patuloy na humihit-hit ng tabako. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman siyang lumapit sa kinaroroonan ng kanyang tsuhin upang magmasid sa buong paligid. Hindi rin naman kasi siya makakatulog sa lugar na yon, gawa ng hinahanap ng kanyang katawan ang silid na parati niyang tinutulugan. Habang pinagmamasdan niya ang natutupok na baryo ng mga mambabarang, bigla namang nabaling kay Balong ang kanyang atensyon nang marinig niya itong magwika ng, Omar, tingnan mo ang baryo gamit ang ikatlong mata mo. Sigurado akong hindi ka maniniwala sa iyong makikita. Matapos nitong makapagsalita, agad namang binuksan ni Omar ang kanyang ikatlong mata at kasabay nito ang pagsilay niya sa mga mapuputing kaluluwa na panayang paglalakad patungo sa simbahan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, halos hindi niya mawari kung bakit napakaraming mapuputing kaluluwa sa lugar na yon ang nagpapakita. Inaasahan niya kasing mga kaluluwang itim ang bumabalot sa lugar na yon, kundi naman mga impaktong nagsisiliparan sa kalangitan.
Alam mo ba, Omar, kung bakit maraming puting kaluluwa sa lugar na yan ang lumitaw sa kabila ng kasamaang kanilang ginawa? Tanong ni Balong habang patuloy nilang pinagmamasta ng paligid. Hindi ho, Tay Balong eh. Bakit ho ba? Sagot naman ni Omar. Nang marinig ito ng kanyang tiyuhin, agad naman itong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, dahil yan sa simbahang hindi natin tinupok ng apoy. Alam mo kasi, iho, kapag masyadong banal ang simbahang nakatirik sa isang baryo, may kakayahan itong gumawa ng milagrong pagbutihin ang mga masasamang kaluluwang napaslang doon. Ganyan kahalaga ang lahat ng simbahang nakagalak sa bawat lugar ng mundo, kaya marapat lang natin itong pag-ingatan at bigyan ng respeto. Maihahalin tulad mo ang simbahan sa lupang nasa ilalim ng sapa. Bagaman marumi ang sapa, sa oras na dumaan ang tubig nito sa ilalim ng lupa, nagagawa itong malinis hanggang sa marating nito ang imbakan ng tubig tabang. Dagdag pa ni Balong na kahit gaano pa kasama ang mga taong naninirahan sa isang baryong kinatitirikan ng simbahan, may posibilidad pa rin silang maging mabuti bago nila lisanin ang mga mundong ilang taon nilang pinananahan. Sa pagsapit ng umaga, maaga pang nakarating ang pangkat nila Manong Arnel sa bahay ni Ginoong Lito. Okay, yung 21, sunod kagad natin. Wala pang namuong kwento o aksyonan sa kwento ng 20, pero natapos yung aksyonan tungkol dun sa mga mambabarang. Pero sa 21, asahan nyo na meron pa rin to. Yun lang. Salamat.